Isang magandang hapon po mga kabalan. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Opo, ako ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako sa inyo ng CLTV 36 News. Mga kabalan, marami ho tayong binabantayang mga balita. Ito at kanina nakamonitor nga tayo dito ho sa streaming ho nitong press conference dyan ho sa may House of Representatives, kaugnay pa rin siyempre nito hong historical event na atin hong tinitignan. Dahil ito pong nangyari, ang pagkaka-aresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isa hong makasaysayang senaryo dahil first time ho itong mangyari at unang Asian leader na lilitisin sa The Hague sa ICC dahil ho dyan sa crime against humanity. Bago tayo tumungo dyan sa detalye ng mga balitang yan, bigyang daan muna natin itong weather forecast. Dito pong DOST Pag-asa. Oo, kahit na pahapon na, Ito ho, anong magiging lagay ng panahon mamayang gabi hanggang sa mga darating na araw. Kabalan, narito po ang ulat ng DOST Pag-asa. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Wednesday, March 12, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility at patuloy lamang ang pag-iral ng easterlies, lalong-lalo na po dito sa may silangang bahagi ng ating bansa. Kung makikita po natin dito sa ating latest satellite animation, maaliwalas na panahon ang inaasahan po natin sa buong kalupaan. At kung may mga pag-ulan man ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi. Sa mga susunod na araw, dahil wala din po tayong inaasahan na LPA o bagyo na posible pong makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa for this week, ay asahan po natin ang generally fair weather conditions. Magpapatuloy po yan sa malaking bahagi po ng ating kapuluan. So may ilagay naman po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon. Gaya po ng nakita natin sa ating latest satellite animation, ay asahan po natin ang maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng Luzon area. Kung may mga pag-ulan man, ay dulot po ito ng mga thunderstorms o mga biglaan at panandali ang pagbuhos ng ulan na mas madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon. For Lawag, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, 33 degrees Celsius maximum temperatures din para sa Tugigaraw. Dito po sa Baguio, nasa 17 hanggang 26. For Metro Manila, maximum temperature sa abot ng 33 degrees Celsius
At para sa Tagaytay, gayon din sa Legazpi City, maximum temperatures po ay aabot ng 32 degrees Celsius ngayong araw. So magiging lagay naman po ng panahon for Palawan area, gayon din makakaranas din po tayo ng maaliwalas sa panahon at may mga chance lamang ng mga isolated na thunderstorms, especially pagdating sa hapon o sa gabi. Agwat naman po ng temperatura para sa Puerto Princesa, pati na rin po sa Kalayaan Islands. For Puerto Princesa, maximum temperatures po natin naabot ng 32 degrees Celsius at 26 to 33 degrees Celsius naman para sa Kalayaan Islands. Meanwhile, for Visayas, generally fair weather conditions din po inaasahan natin ngayong araw, although higher chances po ng thunderstorms posible pong maranasan for today dyan po sa may eastern summer. Otherwise, mainit na panahon po inaasahan natin at kung may mga pagulan man ay panandalian lamang po ito na mga thunderstorms. Agwat po ng temperatura or range of temperatures po for Iloilo, maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, as well as for Metro Cebu, maximum temperatures for Metro Cebu, pati na rin sa Tacloban, aabot ng 32 degrees Celsius. Meanwhile, for Mindanao area ay expected din po natin ang maaliwalas na panahon. Medyo mainit po, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga posibilidad din na mga isolated na mga pag-ulan dulot ng mga thunderstorms. Temperature forecast naman po for Zamboanga, maximum temperatures po natin aabot ng 34 degrees Celsius. For Metro Davao, nasa 33 degrees Celsius maximum temperatures. And for Cagayan de Oro, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayong gale warning or babala sa matataas na mga pag-alon, kaya malaya pong makakapalaot ang ating mga kababayan ngayong araw. Iba yung pag-ingat lamang po sa mga plano pumalaot sa silangang dagat baybayin ng Luzon, maaring maranasan pa rin po ang moderate to rough or katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Samantalang kahapon po yung heat index forecast or rather yung mga na-compute po natin na naitalang heat index dito po sa Metro Manila. For Metro Manila area naabot po ng 36 hanggang 39 degrees Celsius yung computed heat index. At yung pinakamataas naman po na itala sa buong bansa ay naranasan po sa San Jose, Occidental Mindoro na umabot ng 46 degrees Celsius. Sinusundan po yan ng Dagupan City, Pangasinan at 44 degrees Celsius. At dito din sa Virac, Catanduanes na umabot ng 43 degrees Celsius. Meanwhile, ngayong araw, yung forecast po natin na heat index amounts or values, for Metro Manila po ay maaaring umabot ng 38 hanggang 40 degrees Celsius, mas mataas po kumpara kahapon. At yung pinakamataas naman po ngayong araw ay maaaring maranasan sa Dagupan City, Pangasinan na maaaring umabot ng 44 degrees Celsius. Sunrise natin po ngayong umaga ay 6:06 a.m. Sunset naman po natin ay 6:06 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website, pag-asa.dust.gov.ph. Yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga. Mga kabalen, tuloy-tuloy ho tayo sa paghahatid ng balita at impormasyon. Ito ho, kaugnay ho nitong ating tinututukan. Oo, naiulat kanina na lumapag na nga dito ho sa Dubai para ho mag-layover itong eroplano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na itong kanyang sinasakyan matapos ho siyang maaresto ng International Police Organization sa bisa ng isang warrant of arrest na inisyo ho nitong International Criminal Court dahil sa kanyang mga kasong kinaharap kaugnay na crime against humanity. So mga kabalen, sa iba pang balita kaugnay din yan, At itong si Vice President Sara Duterte pumuwelta at sinasabing hindi makabilitig itong ginawang
Opo, itong ginawang pagkakaaresto sa kanya pong ama, sa dating Pangulo. Basahin ko yung statement ni Vice President Sara Duterte. Labas natin ito. Ito po mga kabalin, ito ipa-flash ko sa ating screen. Ito hong pahayag ng pangalawang Pangulo. Ay, nawala yung share screen ko. Share screen. Ayan, share screen ko lang ha. Ito ho mga kabalin. Ayan. Zoom natin. Ito ho, sabi ho ni VP Sara Duterte, kung Pilipino ka, hindi ka kailanman susunod sa mga dayuhan sa loob ng sarili mong bayan. We are not Filipinos for nothing. Yan ho ang naging pahayag ng pangalawang Pangulo, Sara Duterte, matapos pong ilipad na nga patungong The Hague sa the Netherlands ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan siya po'y nakatakdang humarap sa pagdinig ng International Criminal Court kaugnay po ng mga kasong kinaharap na crime against humanity. Kabalen, kaugnay din ho ng balitang yan. Ito ho, inihayag ni Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales na ito hong ginagawang pag-aresto o ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ay isa umanong patunay na walang sinisino. Ito hong international community sa mga sangkot sa mga krimen laban sa isang katauhan. Dagdag pa niya, ang ginawa hong pagdakip kay Duterte ay binase ng International Criminal Court sa mga ebidensya kaugnay ng kanyang crime against humanity. Taliwas daw ito sa mga sinasabi ng ilang kaalyado ng dating presidente na politika ang ugat ng pag-aresto. Ani Gonzales, the ICC operates based on evidence, not politics. This is about partisanship. Or this is not about partisanship. This is about justice, accountability, and upholding human rights. Matatanda ang tinawag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte, anak ho ni dating Pangulong Digong, na political maneuver ng Administrasyong Marcos Jr. ang naganap na pagpapaaresto sa kanyang ama nito pong Martes, March 11. Napakasakamay ho ng mga otoridad si dating Pangulong Duterte sa bisa ho ng arrest warrant ng ICC dahil sa matagong kampanya laban sa illegal na droga noong panahon ng kaniyang panunungkulan. Kabalen, humarap po kagabi, bandang alas 11, si Pangulong Bongbong Marcos dito ho sa miyembro ng media kaugnay nitong nangyaring pagkakaaresto nga ng International Criminal Court at katuwang siyempre yung International Police Organization sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon ho kay Presidente Bongbong Marcos, ginagawa lamang ho ng ating pamahalaan ang tungkulin na makipag-cooperate sa International Police Organization o Interpol dahil tayo ay may commitment dito at miyembro ang ating organisasyon. Ayon po kay Pangulong Marcos, hindi nakikisawsaw o hindi tumulong ang gobyerno ng Pilipinas sa ICC doon sa ginawang investigasyon, kaya hindi masasabi o hindi raw pwedeng ibintang sa kanya itong nangyaring pag-aresto sa dating Pangulo.
iginiit din ho ni Presidente Marcos na nagsimula itong kaso o isinampa itong kaso kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2017 sa ilalim ho ng kanyang administrasyon o sa ilalim ng Duterte administration. At ayon ho kay PBBM, sa panganahon na iyon, siya pa raw ay sibilyan at siya kaya naman wala umanong dahilan na pwedeng ibintang sa kanya nga itong tawaging political persecution sa kanya hong bahagi. Yan ho ang ilan sa mga naging pahayag ng Pangulo kaugnay ho nitong pagkakaaresto kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pakinggan ho natin yung ilang bahagi ng talumpati ng Pangulo. Good evening, everyone. I'm sure you know the subject matter of our little meeting today, this evening. The plane carrying former President Rodrigo Roa Duterte took off at 11:03 p.m. this evening and exited Philippine airspace. The plane is en route to The Hague in the Netherlands, allowing the former president to face charges of crimes against humanity in relation to his bloody war on drugs. The former president was earlier placed in government custody at Villamor Air Base after his common-law wife, Hanilet Avancenia, and members of his entourage arrived at 9:20 this morning from Hong Kong on Cathay Pacific flight number CX-907. Mr. Duterte was arrested in compliance with our commitments to Interpol. Hours before his arrival, Interpol Manila received an official copy of the ICC warrant. This prompted the Prosecutor General of the Department of Justice to serve the warrant. Interpol asked for help, and we obliged because we have commitments to the Interpol, which we have to fulfill. If we don't do that, they will no longer help us with other cases involving Filipino fugitives abroad. This is what the international community expects of us as the leader of a democratic country that is part of the community of nations. So I'm sure that the details that surround this what has happened today are familiar to you. I just wanted to make very, very clear and give you the facts from for the departure of former President Duterte from the Philippines. Thank you. Thank you very much, Mr. President. Kanina po ay nagpaabot ng tanong ang mga miyembro ng Malacanang Press Corps at atin po. Came in. Actually, it came in. I received it from Secretary Remulla. I received it at 3 a.m. last night, and I looked at it, and we went back and forth. 6:30, he wrote me again, and he said, "We have it already. We have the warrant of arrest from Interpol." And I said, okay, we'll put all our plans into place, and sige, let's proceed as we had discussed. Now, that's what happened. So yes, there is a very clear document that will explain that will explain the basis on how we conducted this arrest of former President Duterte. Sir, is it okay
Yan ho mga kababayan, narinig natin ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ho nitong pagkakaaresto nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang pagtungo sa The Hague sa the Netherlands upang doon dinggin yung kanyang kasong crime against humanity sa international. Ayan ho mga kababayan. Sa oras na ito, silipin naman ho natin itong maraming nagtatanong, nasa na ba si Pangulong Rodrigo Duterte? Sa oras na ito, eto. At pakita lang natin, dahil kanina ho yung update natin, nag-layover na sa Dubai, nag-post ho ng update itong si dating Special Assistant to the President at Senator Bongo. At kasalukuyang nasa Dubai pa rin, ito pong dating Pangulo, mga kababayan. Ayun ho mga kababayan, ito hong larawang ito, update ho ni Senator Bongo. At ngayon lamang, 50 minutes ago actually, 1 p.m., yun ho sa Senador, nasa Dubai pa rin si Pangulong Duterte, kasama siya dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Ito ho mga kababayan, Medialdea, ang hirap sabihin ng pangalan. Medialdea, ayan o. At ito ho yung mga larawan na ibinahagi ho ni Senator Bongo sa kanyang Facebook page. Kani-kanina lamang doon ho sa mga nagtatanong saan ba dadalhin ang dating Pangulo, ito ho sa research ho ng CLTV 36 News at nahanap natin itong ito hong facility ng ICC. Ano nga ba ang itsura kung saan mananatili po itong dating Pangulong Rodrigo Duterte? Ito ho mga kababayan, yung kwarto ating ipinapakita mula ho sa website ito ng International Criminal Court. Ito ho yung detention center ng ICC dyan sa may Dutch Prison Complex at sa The Hague. At ito ho yung kwarto, merong library, merong spiritual room. Ito ho yung standard cell. So posibleng dito rin ho ilagay ang dating Pangulo. Meron din ho itong ibang facilities gaya ho ng gymnasium at yung meron din ng educational and occupational therapy section kung saan pwede hong gumamit ng mga computers at magbasa-basa. Ito hong mga nakapiit doon sa detention facility. Kababayan, meron din hong visiting area itong pasilidad ng International Criminal Court kung saan dadalhin ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at meron ding medical facilities. Ayan, nakikita ho natin sa larawan mula ho yan mismo sa website ng International Criminal Court. Ito ho yung communal area. May lutuan dyan, pwede rin maglaro. May hobby, parang may hobby game, game room, hobby room. Tapos meron hong residential wing. And makikita yung mga kwarto, magkakatabi ho.
Yan ho yung pagpapasilip namin sa inyo nitong nangyaring itong kwarto ng dating Pangulo, posibleng maging kwarto. Dahil sa mga oras na ito, gaya nga ho ng aking nabanggit, ay nasa Dubai pa itong si former President Rodrigo Duterte. Sa ibang balita kaugnay niyan mga kabalen, naniniwala umano ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated na walang magiging masamang epekto dito ho sa ekonomiya ng bansa ang nangyayaring pagkakaaresto ng International Criminal Court at Interpol sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. At kung meron man mas magiging maganda pa raw ito sa imahe ng bansa dahil magpapakita ito ng pagsunod natin o pagtalima natin sa tinatawag na due process. Narito po ang pahayag ng presidente ng PAMCHAM na si Attorney Paul Yusi. On the contrary, it will bring more confidence on the part of investors because this government will not be intervening for or against his defense. It will bring more confidence for investors to come in, to show that there is a due process and that those who may have committed an offense will be held accountable. We already saw that when GMA was prosecuted, ERAP was prosecuted. So there's nothing wrong about it. Even the former president of the US, now again president, was prosecuted and in fact convicted. So I think it's normal. Yan ho mga kabalen ang tinig ni Attorney Paul Yusi. Kaugnay nga ho nitong nangyaring pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito, si dating spokesperson ng Palasyo, Attorney Harry Roque. May panawagan ho sa mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanya hong Facebook Live, sinabi ho ng tagapagsalita o dating tagapagsalita ng dating Pangulo na kailangan ho ng mga taga-suporta na magtipon-tipon na hinimok ho niya itong mga Duterte supporters na magtipon-tipon sa EDSA. Ito ay kasunod nga ng pagkakaaresto po ng kanilang tinatawag na Tatay Digong. At ito ho mga kabalen, sa latest live episode ng The Spokes Hour, sa kanya hong Facebook page, inihayag ni Roque na layon ng kanyang panawagan na ipakita ang mariing pagkondena sa ginawang paghuli kay Duterte. At ayon pa ho kay Roque, nais nilang iparating na tutol sila sa iligal na ginawa nilang pag-aresto ng isang dayuhang hukuman na wala ng jurisdiction sa ating bayan. Matatandaan kumalas ng Pilipinas Rome Statute ng ICC noong 2018, ngunit formal itong naging epektibo noong 2019 batay sa ICC Treaty. At mga kabalen, bagaman hindi kinakailangan makipagtulungan ng Pilipinas sa ICC, una na pong ipinahayag ng Malacanang na marapat daw makibahagi nga ang Pilipinas sa International Criminal Police Investigation bilang bahagi ng commitment ng bansa dito.
Sa kaugnayhong balita, ito naman, kung si dating spokesperson, Attorney Harry Roque ay nananawagan ng pagtitipon ng mga Duterte supporters dyan sa EDSA dito ho sa Pilipinas. Yun naman kanila hong mga kaalyado dyan sa the Netherlands ay nagkahanda na rin para ho salubungin ang Pangulo at magpakita sila ng suporta. Sa mensaheng ipinadala ho ng isa nating kabalen na naninirahan po na sa nasabing bayan, ito ho makikita sa screenshot na nagkaroon na ng parang yayaan. Ito ho mga Pinoy in Netherlands. Good day mga kababayan, sinong leader ng hakbang ng Maysug, Netherlands? Magtipon-tipon tayo sa The Hague sa ICC para kay PRRD. Magkakaiba naman ho kabalen itong reaksyon ng mga Pinoy na nandyan ho sa nasabing Facebook group. Yung iba willing ho at game na game sumuporta sa dating Pangulo, habang yung iba naman ay sinasabing dapat lang yon. Kabalen, sa iba hong mga balita, eto, silipin natin yung ibang mga balita na nandito ho sa Facebook page ng CLTV 36, CLTV 36 News. Dito sa Pampanga, partikular na dyan sa may Kapitolyo, si South Korean Ambassador to the Philippines, Lee Sang-hwa, Lee Sang-hwa, kasama ho si dating Pangulo at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at Clark Development Corporation President and CEO Attorney Agnes Devanadera para ho makipagpulong kay Vice Governor Lilia Pineda at talakayin ho yung iba't ibang developments dito ho sa Clark at sa buong lalawigan ng Pampanga, kaugnay ho nitong mga investments din ng ating mga kaibigang South Korean. Alam naman ho natin, marami ho yung bilang nila dito, lalong-lalo na syempre, isa ho sa may mga pinakamalaki. At I would say, pinakamagandang K-Town dito ho sa Pilipinas, itong lungsod ng Angeles dito sa Pampanga. Masarap mag-samji. Masarap mamasyal dyan. At marami ho mabibili rin na para ka talagang nagpunta na sa Korea pag nandyan ka ho sa K-Town, dyan ho sa Angeles City. Dahil ho sa pagpupulong ito, asahan yung mga mas marami pang proyekto at partnership sa pagitan ho ng South Korean government at ng Pilipinas para umano sa ikasusulong ng ekonomiya. Naniniwala raw si Senador Jinggoy Estrada na may karapatang dumaan sa patas na proseso o sa tamang proseso ng batas. Ito hong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala si Senator Leila de Lima naman o dating Senador Leila de Lima, sinabi niyang itong nangyayaring ito ay hindi tungkol sa paghihiganti o kanyang paghihiganti sa dating Pangulo, kundi tungkol ito sa justice na ngayon ho'y malapit ng maasam dito hong mga nabiktima ng madugong war on drugs ng Duterte administration.
ho mga kabalen, sa ibang balita naman, ito bahagi ko na rin sa inyo, itong mabuting balita, ano? Ito hong Clark Station ng North-South Commuter Railway, 34% complete na. Ayon ho yan sa DOTR, ano? At sa latest update ho ng nangyari dito sa itong nangyaring public-private consultation ng PAMCHAM, dito pong Martes dyan sa may Alviera, Porac, ay tinalakay nga o inihayag po ni Engineer John Embron, ang MCRP Deputy Project Manager for Construction ng DOTR, na nasa 33.94% na itong completion rate ng Clark International Airport Station ng nasabing railway. Umaarangkada na rin umano ang construction works dyan ho sa may istasyon sa Apalit, Pampanga, kung saan 35.71 yung percentage, ano, yung completion rate nito. Ayon pa kay Ebron, nasa 17% na ang nagagawa sa San Fernando Station, 10.27% sa Clark Station, at dito ho sa May Angeles 4.98%, habang 5% naman yung naitalang completion rate dyan ho sa Kalumpit, Bulacan Station. Ito pong North-South Commuter Railway Project ay pinondohan, mga kabalen, nitong ADB, Asian Development Bank, at ng JICA o yung Japan International Cooperation Agency. Ito po ay may sukat o may habang 147 kilometers, ano, at layong pagdugtungin. Ito pong biyahe mula po sa Clark International Airport hanggang Calamba, Laguna. Oras na matapos ho ang proyekto, na ang target ho ay sa loob ng o bago matapos din ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos, ay posible umanong maging 1 oras na lamang yung biyahe o commute, ano, mula ho Clark patungong Laguna, ayon ho yan sa DOTR. Ito ho sa iba pang balita, nabanggit ho ni Attorney Cristina Conti, ito hong Assistant to the Legal Counsel sa ICC at Secretary General ho ng National Union of People's Lawyers sa NCR, na siya pong nagsilbing legal counsel, ano, ng mga biktima ng EJK, na posible umunong isunod ng arestuhin ang mga dating pinuno ng pambansang kapulisan na si Senador Ronald Bato de la Rosa at retired General Oscar Albayalde, na ngayon ho'y kumakandidatong mayor sa siyudad ng Angeles. Pakinggan ho natin itong pahayag ni Attorney Conti kaugnay ho ng usaping iyan, mga kabalen. Lalo na may initial na mga pangalan ng ibinigay. At sa mga papeles ng war on drugs, ang pangalan na nakalagay, Bato de la Rosa, Duterte, Bato de la Rosa at Oscar Albayalde. Hindi malayong may hahabol o susunod na mga walan. Nakasubaybay kami dun sa mga developments. Naintindihan namin na merong parang pre-arraignment remedy. Ganyan yung itsura niyan eh. Kung
kaya may ibang mga remedyo na pwedeng gawin ang presidente patungkol dito sa kanyang pagkaka-aresto. Pero siyempre, either magpaparticipate kami, mag-interview kami, o sisingit kami para panindigan yung interest ng mga biktima. Ang interest namin ay magtulak ito ng trial. Dalawang panawag, sige, tama, para sa kababayan. No? Yung una sing panawagan ko sa pamahalaan ay ano ang ipinagkait sa amin ni Duterte, due process. Sana ipakita din natin ito ngayon or let's observe as he is arrested. Pakita natin sa kay Duterte na may proseso at may tamang paraan kung paano gawin or i-execute ang mga patakaran. Kailangan lang naman sinalanin para doon sa pag-aresto yung authority at jurisdiction ng custodian. Kaya sa ngayon, totoo, kung ayaw hawakan ng Pilipinas, ilipad na lang ng ilipat sa Hague diretso, i-submit yung jurisdiction sa court, or ilipat yung custody sa isang member state. Pangalawa, para sa mga sa katauhan. Ibig sabihin, Yun ho mga kabalin, narinig natin ang tinig ni Attorney Cristina Conti ng NUPL at Assistant to the Legal Counsel sa ICC na siya pong nagsisilbing abogado rin ng mga biktima ng extrajudicial killings. Gaya ho ng aking binabanggit sa ngalan ho ng patas na pamamahayag ay sinisikap pong kuhanan ng panig ng CLTV 36 News ang mga dating pinuno ng kapulisan na sina General Bato de la Rosa o Senator Bato de la Rosa at retired General Oscar Albayalde na kumakandidato ho bilang mayor ng Angeles City sa darating pong May 12, 2025 elections. At nakapanayam ho ng inyong lingkod ang isa sa mga tagapagsalita ho ni sa mga staff ni ni General Albayalde, at ang sinasabi ho nila hinihintay lamang yung magiging resulta ng mga petisyon doon sa korte, yung mga legal proceedings, bago ho sila maglabas ng statement. Nangako naman ho ang kanilang kampo na kanilang i-address itong nasabing usapin, oras na handa na po yung mga detalye na maaari nilang isa publiko. Kaugnay naman ho ng sitwasyon kay dating General at Senator Bato de la Rosa, ayon ho sa Kamara kanina sa presscon, latest update, 2 araw na hong hindi mamataan, hindi malocate at hindi makontak ito hong senador na dati nang nagsabi na handang-handa siya, bring it on, ika nga, handa siyang harapin ito pong ICC. Subalit ngayon, 2 araw hong hindi makontak. Yan ho mga kabalin ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Antabayanan ho natin ang plataforma mamayang 3:00 ng hapon kasama si Sonia P. Soto. Kanya hong makakapanayam, eto hong kinatawan ng Kabataan Party List
upang maghapag ng kanilang mga layunin, mga programa at salubin, mga plataforma para ho sa sambayanang Pilipino. Muli, ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat sa pagtutok dito ho sa paghahatid ng balita at impormasyon ng CLTV 36 News. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Mag-iingat ho tayo.